Action! What are you saying, baby? And then? Oh, tapos? Alam mo si Mama? Sininok. Sinisinok pala yan eh. Kaya pala gusto magpabuhat eh. Akala ko gusto mo magpakuha ng video eh. Sinisinok. Sige, drink ka muna ng water ha. Bye-bye po. Bye-bye. Bye ka muna, dali. Bye. Bye. Ha? Bye ka muna. Bye. Bye-bye. Kawawa naman. Drink muna ng water.